Mga kabayan, anumang oras ay ilalabas na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC ang mga pangalan at mga personalidad na nagmamay-ari ng Lucky South 99 dyan po sa Poguhab na nireid sa Purac, Pampanga. Ayon kay spokesperson Winston Romeo Casio ng PAOC, tamaan na ang dapat tamaan at makulong ang dapat makulong. Matatandaan na nauna lang sinabi ni Casio na ikagugulat ng publiko kung sino ang mga nagmamay-ari ng Poguhab sa Pampanga sa oras na ilabas nila ito. Tukoy na ang pagkakilanlan ng may-ari ng Lucky South 99, bagamat hindi pa ito isinasa publiko. Bumubuo na ng mas malakas na kaso ang otoridad laban sa kanila. Nakita na po natin kung sino yung mga pangalan. Well, based on the documents that we have obtained from the search as well as the other documents that we have obtained from our partner agencies. As well as, we've also been able to retrieve certain other evidence that would point to the so-called beneficial owners. Kasi the owners on paper do not necessarily reflect the actual owners. Sa isang panayam, ito rin ang sinabi ni Undersecretary Gilbert Cruz ng PAOC kung saan ay hawak na nila ang mga dokumento na magpapatunay kung sino ang mga nagmamay-ari at protektor ng dalawang ilegal na Poguhab sa Babantarlac at Purac, Pampanga. Sa ngayon ho ba, sir, ito hong ownership nitong Lucky South 99 Poguhab na ito, established na kung sino ang nagpapatakbo talaga nito? Meron na ho ba kayong impormasyon doon? Meron na po tayong impormasyon at may mga papeles na rin po tayong nakita. But we're still waiting po matapos natin yung ma-search po natin lahat. Hindi po yung admin office nila kung saan po nandun yung mga dokumento nila. Samantala, sinabi naman ni Senator Win Gatchalian na sa kabila ng kanilang panawagan kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na totally iban ang pogo sa buong bansa, ikinatuwa niya ang pagdami ng kapwa niya mga senador at mga kongresista na nakikiisa sa kanilang panawagan. Ayon kay Gatchalian, dahil sobrang makapangyarihan ang mga sindikatong namumuno sa mga pogo, ay tila naiimpluensyahan na ang ating mga otoridad at maging ang hudikatura. Ang kutob ko dito, hindi lang enforcement agency, pati judiciary, meron na silang mga tao. Dahil kung mapapansin natin itong mga last few warrant of arrest na nangyari, puro sa Bulacan courts eh. No? So siguro alam nila na dito na naman pupunta, nagkaroon na sila ng mga mata at tenga doon sa korte at nalaman na nila. No? So again, marunong ring gumalaw itong mga ito para magkaroon ng mga galamay. Eh. At ito yung isang ebidensya na meron na silang mga tao sa mga lugar na magbibigay ng tip sa kanila. Samantala, kung marami ang mga senador at congressman ang pabor na ipahinto na ang pogo sa buong bansa, taliwas naman ito sa paniniwala ni Senator Aimee Marcos na kapatid ng ating Pangulo. Ayon kay Senator Aimee, hindi siya sangayon na ipahinto ang pogo dahil malaki ang naiaambag nito sa pondo ng ating bansa. Kaya kung magagawa ng paraan ay ayusin na lang muna. At kung sakali naman na hindi kakayanin, ay saka nilang ipasuspinde o totally ipagbawal ang mga ito. Ako, hindi ako tutol sa pogo o sa anumang mapapagkakitaan ng Pilipino. Pero sa kabila nun, hindi naman tama itong mga pangyayari. Pag-aralan natin maigi, alamin natin kung ano yung kailangan baguhin. At kung kakayanin, ituloy. On the other hand, kung lumabas na talagang hindi natin kaya i-regulate, katulad nung nangyari sa Isabong, ihinto na yan sa lalong madaling panahon. Naniniwala din si Senator Aimee na posibleng kumakapit ang mga LGU at politiko dito sa mga pogo operators para magamit sa kampanya dahil malapit na naman ang eleksyon. Ayon pa sa senadora, nakalulungkot dahil sa kabila ng pagiging magulo sa pagitan ng mga sindikato at mga politiko, tila hindi lang nasisira ang ating bansa, kundi nagiging kandungan din ng mga kriminal. Siguradong kasabot din yung lokal, mahirap talaga yan kasi eto nga, baka nagpapaspasan ng lahat at may election next year, katakot-takot na fundraising, hindi naman magandang pakinggan na may pogo politician. Kung ganito kagulo at kung sino-sino na ang pumapasok, nakokorap na lahat ng opisyal at lahat ng ahensya ng gobyerna, itigil na muna yan. Itigil muna, isuspend at nasisira ang magandang pangalan ng Pilipinas,
nasisira ang katahimikan dito sa atin at nagiging kanlungan tayo ng mga kriminal. Hindi naman tama yun. Ano ang masasabi mo dito, kabayan, sa kabila ng panawagan at pagkakaisa ng mga senador at kongresman upang ipahinto na ang pugo sa buong bansa? Bakit kaya iba ang pananaw dito ni Senator Aime Marcos kung saan ay tahimik pa rin sa isyo ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? Sama-sama nating panuorin ang buong video at pakicomment nyo po ang inyong mga reaksyon at sariling opinyon. Pero bago yan, muli po ako nag-iimbita sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel na Kabayan News PH, pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong balita. Maraming pong salamat. Nakikinig naman ako sa Pangkor at sa ating pamahalaan na kumikita ang Pilipinas dyan. Okay, pero hanggang hindi natin maisaayos, ang akin is suspindi muna. Ayusin muna. Imbes na agarang ban, suspension sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO ang rekomendasyon ni Senator Aime Marcos sa gitna ng panawagan ng kanyang ilang kasamahan na ipagbawal na ito sa Pilipinas. Para sa presidential sister, dapat ihayag ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang plano nito para ayusin ang mga POGO. Sakaling hindi talaga kayang ituwid ang mga POGO, sa kanilang anya paalisin ang mga ito sa bansa. Kinukumbi na namin si Chairman Altenco, total barkada naman yan, na ipaliwanag sa atin, sa Senado, sa Kongreso, at sa buong mamamayan, kung ano talaga yung mga bagong patakaran dyan sa POGO. Ako, hindi ako tutol sa POGO o sa anumang mapapagkakitaan ng Pilipino. Pero sa kabila nun, hindi naman tama itong mga pangyayari. Pag-aralan natin maigi, alamin natin kung ano yung kailangan baguhin, at kung kakayanin, ituloy. On the other hand, kung lumabas na talagang hindi natin kaya i-regulate, katulad nung nangyari sa isabong, ihinto na yan sa lalong madaling panahon. Hindi na rin ikinagulat ng senadora ang impormasyong may kinalaman ang mga politiko at umano'y mga sindikato sa mga ahensya ng gobyerno sa operasyon ng mga POGO. Siguradong kasabot din yung lokal, mahirap talaga yan kasi eto nga, baka nagpapaspasan ng lahat at may election next year, katakot-takot na fundraising, hindi naman magandang pakinggan na may POGO politician. Kung ganito kagulo at kung sino-sino na ang pumapasok, nakokorap na lahat ng opisyal at lahat ng ahensya ng gobyerno, itigil na muna yan. Itigil muna, isuspend, at nasisira ang magandang pangalan ng Pilipinas, nasisira ang katahimikan dito sa atin, at nagiging kanlungan tayo ng mga kriminal. Hindi naman tama yun. Sa ngayon, hindi pa niya nakakausap ng presidential sister si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa issue. Malaking problema para sa national security ng bansa kung mapapatunayang nakapasok na ang mga espiya ng China sa mga POGO hubs sa bansa. Kasunod ito ng pagkakadiskubre kahapon ng mas marami pang Chinese military uniform at isang police service medal. Kung authentic ang mga ito, dalawang bagay ang kinukonsidera ng PAOK. Una, mayroong nagtatrabaho sa Lucky South 99 na veteranong pulis o sundalo ng China. At ang pangalawang posibilidad ay ang pagkakaroon ng espiya na nagtatago sa mga POGO hub. Yung isa ay yung pinakamalala, baka naman meron nga talagang military spies na embedded dito sa ating mga illegal na mga online gaming farms na ito. Bear in mind, these are scam farms. These are what I dub as conduit sa money laundering, no? Ilan sa mga uniforme na nakita sa ni-raid na compound ay luma na. We've talked to military experts from within the intelligence communities and apparently they agree na ito nga po ay mga authentic na mga military People's Liberation Army uniforms. But then again, tama po kayo, dated na po ito. Meaning to say, mga lumang mga uniforme. So po pwede mga veterano nga po ang mga may-ari nito. Ngunit hanggang walang matibay na ebidensya na may nangyayaring pang-e-espiya, mananatili daw na paniniwala ng PAOK na koleksyon lamang ang mga ito. Samantala, tukoy na ang pagkakilanlan ng may-ari ng Lucky South 99, bagamat hindi pa ito isinasa publiko. Bumubuo na ng mas malakas na kaso ang otoridad laban sa kanila. Nakita na po natin kung sino yung mga pangalan. Well,
based on the documents that we have obtained from the search as well as the other documents that we have obtained from our partner agencies. As well as, we've also been able to retrieve certain other evidence that would point to the so-called beneficial owners. Kasi the owners on paper do not necessarily reflect the actual owners. Naisa lang na rin sa inquest proceedings ng Bureau of Immigration ang lahat ng hawak ng foreign nationals ng PAOCA. Kabilang dito ang mga nahaharap sa kasong immigration violation dahil walang kaukulang dokumento na maipakita ang mga ito. Maiiwan naman sa bansa ang mga biktima at mga suspect habang nililitis ang kaso. Sa ngayon, inaantay pa ng PAOC ang kanilang pondo para masimulan na ang pagpapadeport sa mga dayuhang manggagawa. Kahapon sinabi ni PAOC Undersecretary Gilbert Cruz na umaabot sa 35 hanggang 40 million pesos ang nagagastos ng PAOC sa loob ng 4 na buwan sa pangangalaga sa mga illegal foreign workers. Ang nakikita kong mga nakikita kong tatlong legislative proposal dahil dito sa investigation. Una, total ban ng POGO immediately. Mm-hmm. Pangalawa, pag-aayos ng late registration at birth certificate process natin. Mm-hmm. Pangatlo, ihiwalay na yung regulatory at operating responsibilities ng PAGCOR. Nasabi ko na ito nung una, pero ito na naman yung isang obvious na conflict of interest ng PAGCOR dahil kumikita sila sa kabilang banda, pero sa kabilang banda nagre-regulate sila. No, at dahil kumikita sila, hindi sila naghihigpit at ito lumalampas. Kikita natin na umabot sa ganitong punto na napakaluwag yung ginagawa nilang pagbabantay sa mga POGO. So dun sa tatlo, may isa nang na-file na, sir, di ba? Meron ng isa. In total ban. Yung alam ko yung paghihiwalay rin, meron na rin nag-file noon. No? So yung reforma nilang sa late registration and birth certificate system natin. Mm-hmm. Before, sir, meron nilang ni-raid na panibagong pogo sa Poraka, Pampanga. Ito ba may connection doon sa ni-raid sa Bangbantala? Sa mga initial information namin na nakuha, ito ay dati ng pogo operator na na-cancel yung kanyang license. Mm-hmm. Pero patuloy pa siya nag-ooperate sa doon sa lugar na yon. Ito yung Lucky South 99. Mm-hmm. Nahuli na ito dati, kinansela yung kanyang lisensya pero nagpatuloy pa rin siya sa pag-ooperate. At ang mga information na kuha ko, itong POGO meron siyang seating capacity of more than 1,000 agents o 1,000 na trabahador. Mm-hmm. Pero nahuli lang 140 plus. Because apparently, nung nag-file ng search warrant ang PAOC, meron nag-tip dito sa mga operator. So, ang kutob ko dito, hindi lang enforcement agency, pati judiciary, meron na silang mga tao. Dahil, kung mapapansin natin, itong mga last few warrant of arrest na nangyari, puro sa Bulacan courts. No? So, siguro alam nila na dito na naman pupunta, nagkaroon na sila ng mga mata at tenga doon sa korte at nalaman na nila. No? So, again, marunong ring gumalaw itong mga ito para magkaroon ng mga galamay. At ito yung isang ebidensya na meron na silang mga tao sa mga lugar na magbibigay ng tip sa kanila. Sa ngayon ho ba, sir, ownership nitong Lucky South 99 Pogo Hub na ito, established na kung sino ang nagpapatakbo talaga nito? Meron na ho ba kayong impormasyon doon? Meron na po tayong impormasyon, Manong Ted, at may mga papeles na rin po tayong nakita. But we're still waiting po, Manong Ted, na matapos natin yung ma-search po natin lahat. Hindi po yung admin office nila kung saan po nandun yung mga dokumento nila. Opo. Ito ho ba'y Chinese citizen o meron din po siyang partner na Filipino? Sa nakikita po namin, initially, Manong Ted, may mga Chinese names po tayo nakikita and mga Filipino rin po. May mga Filipino rin? Opo. Opo. Ano ho ang ating presumption? Ito bang mga operators nitong Lucky South 99 nasa Pilipinas pa kaya? Manong Ted, may mga nakuha naman tayo dun sa mga nagsisilika ang inabot po natin.
At karamihan po, yung mga tinuturo po sa aming mga may-ari o yung talagang nagpapatakbo nitong illegal pogo hub na ito, ay mga foreigners po. Mm. Opo. So ito hong operasyon nito, meron silang online gambling and other quote-unquote services na ibinibigay? Opo. Initially po, yun po yung nakikita natin and yung scamming activities po na ginagawa po sa loob ng illegal pogo hub na yan. Opo. Ito pong Lucky South 99 na ito, to set the record straight, kasi inaglabas ang PAGCOR na supposed to be sulat nila dito po sa kanilang representante na hindi inaaprubahan ang kanilang lisensya. Meaning ba na dati-rate, meron po naman silang PAGCOR license, hindi lang po in-renew nito hong May 22? Ganun po yung nakikita natin. As to the reason, Manong Ted, bakit hindi sila nagre-renew o bakit hindi na po sila nagpalisensya sa PAGCOR, ayun po yung iniimbestigahan natin. Kasi ang alam po namin, may mga previous race na rin po na ginawa dito, Manong Ted. Okay. Yung pong sa Baofu, no, yung kila Go-On na area, yun ho, ano ba ang talaga pong kwento doon? They are claiming na meron po naman silang provisional license mula sa PAGCOR at the time of your raid. Totoo po ba yun? Yung license po na sinasabi nila, hindi ko po alam yon kung ito po ay provisional o temporary o na-aprubahan po sila. Pero ang pinagmulan po nito, Manong Ted, is yung isang tinor-torture po nila na Vietnamese na during the escape ng Vietnamese po na yon, eh nire-record niya po yung sarili niya na tumatakas siya. At ito po ay naka-livestream sa Vietnam. Tapos po, yun po yung nakarating sa amin. At tapos meron pa pong sulat galing po sa Malaysian Embassy na nagre-request din po na i-rescue yung isang national nila dahil po naging biktima rin po ng torture pananakit doon po sa the same Banban Pogo Hub na yon. So yun po ang naging reason kung bakit po namin na in-applyan ng search warrant itong Banban. Every time po na whether they are licensed or not, may mga nakikita kaming yung libo-libo, daan-daang SIM cards, yung pre-registered SIM cards. May mga computers po na ginagamit sa scamming, cell phones, may mga manual po in Chinese character na ginagamit naman po sa mga lab scams. At every time na may nire-raid po kaming mga Pogo hubs, whether illegal o legal, meron pong wanted persons na nakaipit, ano, minsan ani, minsan siya, minsan 11. So, marami po, may even illegal drugs nakakakuha rin po tayo, Manong Ted. So, sa ngayon po, no, kumbaga, nangangahulugan na hindi ibig sabihin na PAGCOR licensee ay nakakasiguro na po tayo na sumusunod sa batas ang mga Pogo hubs. Pwede po natin sabihin yan, Manong Ted. Kasi yan po yung experience natin. Yung iba po may lisensya, but yun nga, may mga torture chamber pa, may mga torture equipment pa, may mga torture rooms tayong nakikita sa loob. Opo. Sa ngayon po, no, may mga, si Senator Grace po nga nagsabi na ito ang ibinubunga ngayon nitong mga illegal, itong mga Pogo hubs na ito, na ang resources natin, ano po, eh talaga namang kinukonsumo para po lamang masawata ito. Dito po sa inyong ginagawa ngayon, para dito sa porak na ito, gaano kahirap ito in terms of your manpower, resources, and government property? Malaki po yung yung kailangan po talaga, no? Kasi kagaya po ng pinag-usapan natin kanina, Manong Ted, nasa 300 plus pa po yung imomonitor natin. And sa isang Pogo hub kasi, Manong Ted, like ito, we're looking at mga 46 buildings, tapos mga marami pong mga nahuhuli. Ito ho, pag nahuli mo, pakakainin mo po ito. Hindi naman mo, hindi mo pwedeng pakainin ito. And then, magme-maintain ka po ng isang kulungan, hindi na ho kalalaki yung kulungan natin. Tapos po, pag na-hospital po ito, kailangan pa-hospital mo po. Tapos, Manong Ted, yung deportation po nito, tayo po sumasagot, papasahin po nila. Tapos,
Ang mabilis pa rito, Manong Ted, lately lang po, every time po nang nagpapa-deport kami, meron pong mga dumadating na nanay at anak. Kasi may mga naging girlfriend kasi yung mga POGO workers na ito. Siyempre, pag pinadeport mo po, Manong Ted, yung tatay, eh naghahabol po yung nanay at yung anak. So ngayon, may mga minemaintain po tayo at inaalagaan ng mga bata. At pag nagkakasakit at lampang gatas o walang pang diaper sa atin po lumalapit para po humingan tubong. At itong sa PORAC, ma'am, kadalasa, yung sa pagtatanong po namin, karamihan po ng mga workers na nandun, mga security lang po sila, maintenance, sa household po sila. Yun po yung trabaho ng mga Pilipino na natatnan po namin o inakuha po namin doon. O kasi may mga reports din po tayo doon, mga biktima ng sexual trafficking nga po. Ano? So I was wondering nga po kung meron po bang mga kasabwat din po ng mga Pinoy o purely Chinese po talaga yung nag-ooperate nito? Yung sa experience po namin, like yung isa pong na-raid namin dito sa Paranaque o Pasay po yata ito, yung isang prostitution din po doon, ang nagpapatakbo po foreign national. But yung pinaka mamasang po nila o yung mga nagre-recruit po ng mga babae, mga Pilipino po.